Hindi ko hahayaang mangyari ito. Hindi to pwede. Chase, please, kausapin mo ko. Baby, please. Nanghihina kong sigaw sa gate nila. Gustuhin ko mang pumasok at katukin ng pinto pero hindi pwede. Gusto ko pa ding rumispeto sa kanila. I'll wait. I wait for him to come out again through that damn door. Pinahid ko ang luhang muling lumandas sa pisngi ko. Wala na akong pakialam kung nilalamok o giniginaw na ako dito sa labas. Kailangan ko siyang makausap. I don't know what's going on his mind. I don't know what's his reason para paalisin ako, and how can we fix this if I don't know everything? Mas nakakadagdag lang ng problema kapag ganitong ayaw niya akong kausapin, and how can we fix the problem if one of us is causing the problem? Chase! Hindi nawawala ang pag-asa kung lalabas siya muli sa pinto. Alam pong naririnig niya ako. I know he can hear me calling his name, and I don't even want to think kung paano niya ako natitiis ngayon. Wala akong balak na umalis, and I don't know how many minutes had passed since I started calling him. Unti-unti na akong nawawalan ng pag-asa lalo nang magsimulang pumatak ang ulan. Pero kasabay din nun ang pag-asang lalabasan niya ako at kakausapin. Chase, please come out. I love you. Nangangatal ko ng saad. My hands is already shaking. No, my whole body is already started shaking. I wiped my blurry eyes with my shaking hands. At halos gumawala ang malakas na hikbi sa bibig ko nang makita ko siyang lumabas sa pinto. Chase! Mahinang usal ko. He walked towards me and I don't know what to do. Nakatayo lang ako. Nagaantay na lumapit siya. Nagaantay na hawakan at yakapin niya ako pero biglang naglaho ang lahat ng yon nang masamang tinging sumulubong sa akin pagdating niya sa harapan ko. Di bang sabi ko umalis ka na? Napaigdad ako dahil sa pagsigaw niya. Umiling ako at kahit nanginginig ang mga tuhod ko ay pinilit kong humakbang palapit sa kanya. I want to touch him. I want to tell him that it's hurting me. I want to tell him that I'm not okay. I want to tell him that it's scaring me. I want to tell him to hug me because my heart can't stop from beating so fast. Pero umatras siya. Sinigurado niyang maglagay ng malaking distansya sa pagitan namin. Kaya huminto ako. Tumigil ako sa paglalakad palapit sa kanya. Sa tingin ko, kailangan niya siguro ng espasyo para makapag-usap kami ng mas maayos at magkaintindihan. Oo, siguro. I looked at him and through his emotionless eyes, pinilit kong hanapin ang emosyong gusto kong makita doon pero hindi ko mahanap. Pareho na tayong nababasa dahil lumalakas na ang ulan. Hindi niya man lang akong inalala ngayon, gayong dati ayaw niya kahit maambunan lang ako. What's wrong, Chase? Pag-usapan natin, please. Halos hindi ko marinig ang boses ko. Napahila mo siya ng muka. He looks so tired and stressed at mas lalong nakapagbigat ng damdamin ko yun. Umalis ka na. Umiling ako. No! Hinuli ko ang tingin niya. Kahit ano pa ang problema pag tumigil ka na. Hindi ko alam. Hindi ko alam, Danica. Napapitlag ako dahil sa biglang pagsigaw niya. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ako ba ang problema o ikaw. Pahinang na pahinang saad niya. Naiintindihan ko. Hindi ko rin makilala ang boses ko. Nangangatal na ako ng lamig at basang-basa na kaming dalawa pero hindi naging hadlang yun sa nararamdaman namin. Please, make me understand. I listen. Pangumbinsi ko sa kanya pero bilis lang niyang umiling. Wala kang maiintindihan kaya umalis ka na. Doon hindi ko napigilang sumbatan siya. How can I understand kung ayaw mo'n ipaintindi sa akin? Kasunod nito ang hikbing kumalawa sa bibig ko. We promised, right? Yumuko siya at alam kong hindi niya pa din ako sasagutin. Chase naman oh! Humahalo na sa ulan ng mga luhang kumakawala sa mata ko. Tell me please,
Whatever that is choking your chest, tell me, baby, please. Tuli-tuli lang ang higbi ko sa harapan niya. Hinintay ko magsalita siya hanggang sa unti-unti niyang inangat ang tingin niya at diretsyong tumingin sa akin. His red eyes meets mine at hindi mapigilan ng puso ko ang pagpintig ng malakas dahil kahit pa umuulan ay hindi nakawala sa paningin ko ang luhang pumatak mula sa mga mata niya. Kasabay ng pagkulog ay ang pagbigkas niya ng mga salitang hindi ko inaasahan. Patay na siya, Danica. Mabilis na gumulo ang isip ko dahil sa narinig at bago pa man ako makapagsalita ay nagsalita na ulit siya. Wala na. His voice is shaking. Wala na si Kuya. 4 na taon na ang nakalipas. Those words suddenly makes my heart skip a beat. Ang kuya na matagal niya nang gustong makita ay matagal nang wala. And now he thinks that all his sacrifices and efforts leads to nothing. Pasensya ka na, taning salitang nasabi ko sa bibig ko. Alam ko kung gaano niya kamahal ang kapatid niya. Alam kong ginagawa niya lahat ng makakaya niya simula nang magkaroon ng improvement ang buhay niya. Alam ko na sobrang sakit sa kanya ang lahat ng to and I don't know what to do or what to say upon hearing those words. But I know na he's hurting. Nasasaktan siya at doble ang sakit na nararamdaman ng puso ko ngayon sa kaalamang nasasaktan siya. Wala nang mas masakit pa sa katotohanan ang matagal mong inaasahan ay hindi na mangyayari pa. Tumingin siya sa akin at bahagyang numiti. Yeah, sorry. Just sorry. Kalaunang saad niya na agad ikinataka ko. What do you mean, Chase? Naguguluhang tanong ko sa kanya. Akala ko may aabutan pa akong kuya. Akala ko makikita ko pa siya, pero matagal na palang tatay ang taong hinahanap ko. Sinundan niya yun ng bahagyang pagtawa. Pero ang bawat pilit na tawang pinapakawalan niya ay tila mga tinik na tumutusok sa puso ko. I'm afraid to hear everything from him. Sa hindi ko alam na dahilan ay hindi ako makapagsalita at gustuhin ko mang malaman ang dahilan. Pero may parte sa akin na gustong hindi ito malaman. But in the end, I managed to speak dahil hindi ko kayang nakikita kong kaningingid ng balikat niya at ang paghinga niya ng malalim. He's hurting at tinatago niya yun sa sarili niya. Nakikita ko sa mga mata mo na nanginginig ka kasi. Napipigilan mo, Chase. Mahinag sabi ko ng sapat lang para marinig niya. Kung ano man yan, ilabas mo na lahat sa akin. Nang hindi siya magsalita at nananatili lang na nakatingin sa akin, ay naglakas loob akong magsalita muli. I'm here. Andito lang ako. I know you're hurting. Pagsusumamo ko sa kanya. Akmang lalapit na ulit ako sa kanya pero mabilis akong natigilan at parang na-estatyo ako sa sumunod na mga salitang lumabas sa bibig niya. Sinong hindi masasaktan kung ang taong mahal ko ang dahilan kung bakit namatay ang kuya ko? Lahat ng salitang lumalabas sa bibig niya ay parang patalim na sumusugat sa puso ko. Dahan-dahan siyang lumakad palapit sa akin at nang nasa harapan ko na siya ay hindi ko napigilan ang sunod-sunod na pagluha dahil sa sunod niyang gilawa. Itinuro niya ang daliri niya sa dibdib ko. Itinuro niya ang dibdib ko kung saan naroon ang puso ko. Pero ang mas masakit para sa akin ay ang mga susunod niyang sasabihin. Huwag mong puso ng kuya ko. Kasunod nito ang paghagulgol niya. Nasa sayo ang buhay ng kuya ko. Tinuturo-turo niya ang puso ko habang nakayuko at umiiyak. Wala siyang sakit pero binigay niya ang puso niya sa'yo. Pahina ng pahina ang boses niya na mas lalo kong ikinadurog. Sunod-sunod na kumawala ang luha sa mata ko. Ang akala kong ubos na ay mas may idatimi pa pala. Ngayon ay 2 na kaming humahagulgol ng iyak sa gitna ng dilim at ng ulan. Ang lakas! Sobrang lakas ng kabog ng puso ko. Gustong kumawala at bawat pintid nun ng sinisigaw ay ang pangalan niya. Dahan-dahang bumaba ang kamay niya at akala ko yun na. Pero ang akala kong sakit ay mas may isasakit pa pala. At si Zaya, anak siya ni Kuya Danica. Anak siya ng kuya ko. Puno ng hinanakit niyang saad sa harapan ko. Parang nabingi ako sa narinig. Agad akong napahawag sa dibdib ko nang mas lalong lumakas ang pintig nito hanggang sa unti-unti ako napaluhod sa harapan niya. Napatukod ang kamay ko sa lupa dahil sa panghihina. Humagulgol ako sa harapan niya. Nilabas ko ang lahat sa harapan niya. Ang sakit sa nalaman ko at ang sakit na nararamdaman ng puso ko. Nakuulang na lang ay patayin ako. Chase, I'm sorry. Paulit-ulit kong sinambit ang pangalan niya. Bakit? Bakit sa ganito humantong ang lahat? Ang akala ko, ayos na. Ang akala ko,
Maliban sa dati kong asawa, ay wala na akong alalahanin pa pero hindi ko matanggap sa sarili kong ako ang dahilan kung bakit nawala ang taong pinakamamahal ng taong mahal ko. Ako din ang dahilan kung bakit nawalan ng ama ang isang walang muwang na bata. Paano ko ngayon tatanggapin ang sarili ko? Paano ko ngayon haharapin ang kasulukuyan kung patuloy akong hinahabol ng nakaraan? Ang pusong hawak ko ay para sana sa buhay ng isang taong matagal nang hinahanap ng iba. Ang pusong meron ako dapat sa isang taong may itataguyod na pamilya. Pero heto ko, kinuha ko lahat ng yun. Bakit? Dahil sa gagustuhan kong mabuhay, dahil sa gagustuhan kong itama at baguhin ang lahat sa buhay ko. Pero sa bawat tamang hakbang na ginagawa ko, ay may sumusunod pa ding mali. Naramdaman ko ang pagluhod niya sa harapan ko. Hindi ko siya kayang tingnan, kaya nananatili akong nakayuko at umiiyak. Itigil na natin ito. Sunod-sunod akong umiling sa narinig. No, halos hindi ko na marinig ang sarili kong boses. Mas lalo akong napaiyak nang hinawakan niya ang magkabilang balikat ko. Kaya siguro mabilis kitang minahal dahil hawak mo ang puso niya. Dahil sa narinig ay mabilis kong inangat ang tingin ko sa kanya. Nanlalabo man ang paningin ay nakikita ko pa din ang sakit at bigat sa mga mata niya. Iniling ako, pinapaintindi sa kanya na mali ang sinasabi niya. No, hindi yan totoo. Pero hindi siya nakinig. Kaya din napalapit ka sa akin kaagad dahil kilala ko nito. Kasabay ng muli niyang pagturo sa dibdib ko, mabilis kong hinawakan ang kamay niya. No, Chase! Pilit kong pinapalakas ang boses. I can't stand seeing you, Danica. It hurts like hell. Ramdam ko ang bawat sakit sa sinasabi niya. Mahal kita, Chase. Lumipat ang kamay ko sa pisngi niya. Mahal na mahal kita. Iiyak kong saad. Mahal ko siya. At kahit anong pintig pa ng pusong meron ako ngayon, may kaugnayan man kamay sa kanya o wala, isa lang ang alam ko at yun na yung mahal ko siya. Inalis niya ang kamay ko sa pisngi niya at patayo ako. Muntik pa akong mabuwal kung hindi niya lang ako naagapang hawakan. Pero kagad niya din akong binitawan na parang hindi niya ako kayang hawakan ng matagal. Umalis ka na, Danica. Bumalik ka na sa kanya. Anong sinasabi mo? Sa kanya ka nararapat at hindi sa akin. Siguro, pinagtagpo lang tayo para hindi niya matuloy-tuloy ang sasabihin niya. Huwag mong sabihin yan, Chase. Mahal natin ang isa't isa. Mahinang sabi ko. Mariing tumitig sa akin ang mapupulan niyang mga mata at ang sumunod niyang sinabi ang unti-unting nagpaguho ng mundo ko. Hindi ko na alam, Danica. I think I didn't love you. Truly. Chase! Habulin ko ang kamay niya na magsimulang tumalikod siya sa akin. Pero dahil sa nanghihina hindi ko man lang magawang habulin siya. Sinirado niya ang gate na hindi tumitingin sa akin at kahit gusto ko man siyang habulin ay hindi ko magawa. Iniwan niya ulit ako. Chase! Sinubukan kong tawagin siya pero hindi ko alam kung may nakakarinig pa ba ng boses ko, kung sa bawat salita ko ay hikbi ang lumalabas at namumutiwa sa bibig ko. Wala akong nagawa kundi ang umiyak sa harapan ng bahay nila. Tinatanong ang sarili kung sana panaginip lang ang lahat to. Kinukumbinsi ang sariling panaginip lang ang lahat at babalik na kami sa Espanya. Pero kahit anong pangkukumbinsi ang gawin ko sa sarili ko, ay hindi ko matatakasan ng katotohanan. Dahil sa mga luhang walang tigil na kumakawala, ay pumikip ako at dahan-dahang umangat ang mga kamay ko upang iyakapin ang katawan ko. Pero bago ko pa man magawa ay may taong yumakap na mula sa likod ko. Pikit ang mga matang umaasa akong si Chase yun, na binalikan niya ako. Pero gayon lang ang pagkatigas ko nang narinig ang taong mas hindi ko inaasang na darating sa ganitong pagkakataon. Stop crying, baby. Please. It's hurting me. Uwi na tayo. Nanginginig na unti-unting bumuka ang labi ko. Clark?